Hello mga kasuhid, welcome back sa ating channel. So ito po ang aking Kia Pride Sedan. Sa may mga sasakyan dyan, shoutout po sa inyo. So ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano malalaman ang baterya kung may laman o wala. Kasi karamihan, hindi alam kung may laman ba o wala ang kanyang baterya. So ngayon, para malalaman nyo, itest natin ito. So ito ang tinatawag na test light. Mabibili ito sa Shopee. 100 plus lang po ata ito. Nabibili ko. Hindi ito delikado. Madali nyo matingnan. Madali nyo malalaman kung ang battery nyo ay gumagana o hindi. So, unang gagawin dito sa battery, ito yung positive. Ito yung positive ng battery. At ito naman yung sign sa negative. Basta yung positive, dito mo itap yung itong clip. I-clip mo lang ito. Basta maklip lang. Hindi yan delikado kasi test light yan. Tapos, kung nandyan na yan sa positive, ito, hawakan mo lang ito. Tutok mo lang itong parang needle. O, di ba? Malaman mo kung may battery o wala yan. Kasi, iilaw. Kapag iilaw ito, ibig sabihin, gumagana pa yung battery mo. Pero kapag hindi yan iilaw, ibig sabihin, hindi yan gumagana, kailangan nyo palitan or kaya i-charge nyo na. Ito napakadali, napakasimple. Itong test light, test lamp light. Kapag nag-red, ibig sabihin naka-function yan. Yan ibig sabihin functional. Ito hawakan mo Itong ground dahil tayo ay insulator dito. Dito tayo. Idikit lang natin. So yan lang po sa ngayon. Sa susunod naman nating basic na gagawin, tuturo ko po sa inyo kung paano mag-test ng ating mga fuse gamit ang test lamp na ito. So bye bye mga kasuhid. See you in my next vlog.